lang makukonvene ng 29 kung wala pa yung weekly compliance na pangalawa. Or sabihin nilang ayaw nila, kung ano man, basta katugunan o sagot dun sa hinihiling na yon. So if walang katugunan, walang makukonvene. Paano makakatugon din kung wala pa? Wala pang prosecutor eh. On the 29, kunwari, SP or 28 sila magbigay ng tugon sa inyo. Yung second Paano sila makakabigay nga ng tugon kung wala pang prosecutors? They should, again, some things need to be done by the House, given the entry of the new Congress, bago may schedule yung trial. Sorry. Ano muna yung mga kailangan gawin para ma-reconvene kayo? Ano po yung dapat? Mag-elect sila ng prosecutors. Paano ka magta-trial ng walang kinatawan ng Kamara? At saka yung compliance nila sa order ng impeachment court. After that, saka kayo maka-reconvene po. Yon, may hudyat na yon, may dahilan para mag-convene na. But on its own, the impeachment court can also convene on any other matter it may want to take up or decide on its own. Pwede naman din yon. Kahilingan lamang ng isang impeachment court judge ang kinakailangan. Siyempre, pag-uusapan, subject to an agreement by consensus of the impeachment court judges kung may kailangan isettle o pag-usapan, kasi hindi na nga pwedeng desisyonan yan bilang Senado eh. Hindi ko na rin pwedeng desisyonan yan bilang presiding officer lamang. Dapat impeachment court na mag-decide. So kung may issue na mangyayari o magaganap na kailangan pagpasahan ng impeachment court, the court, motu proprio, with the rules of court having precedence, with respect to practice, ay pwede rin gawin yun. SP, so? Hindi. Dalawang kanina Not necessarily. So, SP, kapag na-comply na to, na-comply na ng 20th Congress, yung assignment of prosecutors and all, automatic kayong magko-convene? Kung ako Or- tatanungin, bilang presiding officer, i-convene ko na yun after consulting my fellow impeachment court judges. Hindi Pero na- basta may prosecutors na rin, ha? Hindi, Oh, yes, sir. Hindi May pwedeng prosecutors na. Wala nang debate whatsoever kung magta-trial pa ba kayo o hindi, or no, that will already be part of trial. May answer na yun. May answer na, may reply na yun. Kung naman ang pag-uusapan man doon, bahagi na ng trial yon. Dahil sumagot na ang VP eh. Kung yun ang gusto niyang patunayan, yung kanyang motion to dismiss muna bago magpresenta ng ebidensya, bahagi na ng trial yon.